Hello mga subscribers, si Madonna Vlog. Yun po ay September 26. So this is a follow-up therapy sa ating unfinished business na si Loreto Angulo. Ito ko na pa? 68. 68? Napagka ka na pa? Siya po ay 68. Kayo nga ba? So ito ang problema na sa kanya. Ito. Pero may kikilos niya naman. Spending pa niya. So malaki na lang pinagbago na ito kasi naputol-putol ang therapy na ito, gawa ng maraming budget to. So ngayon, mayroon konting budget, nagtutuloy-tuloy naman sa therapy niya para naman na kahit panggas lang. kahit pa paano maibsan yung kanyang ako na ito, hindi na iba sa akin ito. Kaya kailangan po natin gamutin i-therapy dahil siya tagatagwan para natin ng mga tao rito na mayroon tayong natapos na business dito sa sakit. So hanggang sa muli po, ito po si Moderno Marketing 2. Watch niyo po till then yung aming mga therapy at patuloy po kayo sa manood at please don't forget to like and share. At sa lahat po dyan ng mga anggulo ng mga part ni Loreto at sa kanyang asawa. Ano pa asawa? Luz. Kaya si Luz, ano pa siya? Luz Garcia. Kay part naman sa side naman ng mga asawa, Garcia family, shout out kay lahat dyan. At sa Sunday, may lakad ito eh. Saan na lang ako Sunday? Kakaganda. Ano lugar ito? Binyagan. Ano pa lang? Yung may anak, si Oyong. Si Boyong daw, shout out, sino pa? Ano pa pala ko to? Shout out Boyong, sa lingkod may binyagan sa inyo. Kasabay ng binyagan namin ng Charlotte Angelic, kasabay ito ng apo ko eh. Pero nga sung alam, kung makapasin mo mag-camping, hindi makapunta, napakaraming schedule na atin mga stroke. So sayang po dyan at sabi tayo mawala. Hindi mawala, mapunta tayo. So mag-pray muna kami ni Kapatid. Hindi tayo kalakas ng gano'n. Hindi ba na tayo na sa Diyos, kung posible na gagawin ito. Hindi nang bago kalakasin po. Panoorin nyo yung gagawin ng Lord. Panoorin nyo po. Tandaan nyo ang gagawin ng Lord kay Angulo. Kay Loreto Angulo. Desyo mo din pag-agalingin sa magitan ng kanyang paniniwala. Bukod pa sa aming diskata na ginagawa ito at sa aming bisita. Lord, maniniwala ko ito. Maniniwala ko ng God na siyang gagaling. Gagawin ko naman kami kung instrument ko na nakagaling ang Panginoon. Ayusin yung kalooban sa kanyang puso. Na siya maniniwala Panginoon at siya ang Diyos ng buhay. Sabi mo sa Marcos 11:22, magkaroon ka ng pananampalataya. Exodus 26, ikaw po ang Diyos na magagaling. Panginoon, samahan po kami. Bless po ang buhay ng Lebo. Ang praksip siya Panginoon. Ayaw siya yung kalooban. At tayong anak, nasa abroad, panatin mo nga. Pablayin at bless mo ang mga pamilya sa pangalan ni Jesus. Amen. Ito ka ba? So, siyempre, bibigyan natin muna siya. High blood to. Mamaya ito, high blood to. Hindi ka bibigyan ito. Ito, sulat pera. Mahirap na high blood. Ano ba rin? Ang mga mayaman ng problema nila. Hindi po. Blood. Ang may mga anemic. Kaya may anemic na sakit mo eh, ulcer eh. O iba dyang malis, balik na kayo, malapit na pumapagaling. Ayan, si Kupang natin dyan. Lalakad na. Ay, nagkakape. Sila ang exposure ng kape ni Loreto. Napakasarap ng kape niya. Black coffee. Kung sa Iswan, sabihin ni Bawa niya. Isa o dalawa. Hindi ba busy? Dalawa pero kung busy na lang. Basta tuloy-tuloy lang ang exercise mo. Pagkain ng masasarap, yun yung tigil mo sarili mo. Namoy, mama. Kapabawal. Oo, panahon. Kasi pag pinapanood mo yan, yung dugo mo, hindi normal eh. Parang second ka eh.
Oh, baba ng dugo mo pare, 112 mo, over 70, pulso po 64. Tapos tulog. Tulog. Tugapan. Hindi naman mababa. Wala. Huwag ganun muna tayo. Ganun muna mga 20-20. Para mga daw na subscriber natin, hindi puro kahilo. Hindi, nagtatawan nila. Oo. Hindi pa yun. Ano? Mga 20. Hindi, tsaka lang. Saka nga alis. Ulo mo, diretso yung ulo mo. Mataba. Kaya nga, pati tayo dyan. Sige. Yan. Ito, trapa yan. Okay. So, 20-20, pataas. Spray ko. So, ito ang warm-up ni Moderno Mag-Kempeng. Tinatamaan nito ang bolis sa akin. Lahat ng mga joints sa upper limb ay tinatamaan dito mga subscribers like or share natin dyan. Ayan. Tagsibay-bay ng ating vlog nito. Panawari mo to guys. Mga bubulit na araw nito pag may mga stock patients ka. Sa lahat ng mga pasyente ko, shout out. Sa lahat ng mga kapatid ko, kanilang pamilya, shout out. At mga natin, shout out. Sa iba rin mga kapatid sa mga basketballista, sa inyo lahat, shout out. At mga pisa ko, mga kamag-anak ko dyan sa Kandating, Sanak, Gutierrez, Nagyap. Dito sa may Batasan, mga De La Cruz at Garcia. Garcia, mga anak mo. Shout out. Ito naman sa Tabuan, mga Kiambaw, na Brother Randy, Sister Loisa, at Sister Wendy, sa inyong pamilya, shout out. Ayan. At siyempre, sa ating mga pastora, shout out. Pastora Tess ng San Nicolas at Pastora May ng Arenas. Buhay kayo at God bless all of you. Siyempre sa lahat ng mga subscribers, ayan, sa inyong lahat, shout out, God bless to all of you. Ayan, supportan niyo mo si Mang Kempeng para magparahin tayo at magpaparahin ko rin kayo. Diba? Lahat. Ayan. Para pag ginawa yung bahay mo pare, kumpleto ka, di ba? Hindi yung one hand ka lang. Reverse. Baliktad yun. Ayaw mo ha. Ayaw mo may tubig mong langis. Ano nangyari? No? Naluwan ano? Sige, binigay. May tubig no? Pamparami siguro, yung langis yung tubig. Sayang yung langis ano? Okay. Yeah. You okay? You're okay. Make your alcohol. Yeah. Stroke. Stroke ka na nga eh. Nice pa lang, Lord. Nice pa lang, 40 na. Papalit tayo ng Lord yan. Papalit tayo ng Lord yan. Papala yan. Ayan. So, may iba po aking program per client. Kasi po, depend sa per client. Depende po yan sa condition po ng pasyente. O, kung bedridden ka pa lang, slight lang yan, range of motion, pero pag ganito ka na, bibigat na yung mga pinapagawa mo sa pasyente. Magaling ka na ba? Magaling ka na kasi nakakalakot. Tawag ito, finish yun. Huwag sa palitada, finish na lang. Yan. Wow, balitan, malalakad. Tsaka nga pare, ito na lang. Pre, yung nagsimula, yan, yumari. Ang mga iba, siyempre, may pelikula. This, ano nga pa naman, may pelikula.
Pag po natatapos na po yung question ko, nakalagay po ron, closure therapy, ibig sabihin, tapos na po yung kanyang therapy. Magaling na po yun. Yung pong mga hindi nagtutuloy, hindi nyo nilalagay ng closure yan, baka bumalik pa eh. Yung mga gumagaling naman, biglang mawawala, yun ang mahirap, di ba? Dapat tuloy-tuloy. Kasi ang problema ni modernong manggepeng, sayang. Tuloy ba talaga naman? Di ba? Alam mo mga ako. Yun. Natin na rin. Mula ka niya, Mari. Nangyari. Kaya muna. Sasakit ka naman gabi, wala. Kasi may makatingin ka therapy na magkita pa yan. Ito yung kontra na yan. Ano yung kontra? Mapapa ka. Grabe siya kami. Bumaba ka na. Di po doon na kay, din dating kay. Kita na. Sisigyan eh. Hindi. Ito yan. Ikaw ito yan. Ito nitong sisigyan eh. Tsurik yung mga pagod. Mahal ko na na. Ano yung papas ko sa Ano sa tingkang kay? yung panggulo. Tingkang kay niya pare. Ang salita, makita. Siyempre. Ano mo ba ito? Tingkang pwede nagbabangon. Baro din dapat siya siya. Ano pa? Kasi pag siya siya, di ba rito? Ay, Kinangwala mo nga eh. Parkour. Ang tawag na niya. Sige na yun. Panyanin. Kasi ano pare, panyanin yung nyaman eh. ayun ang papay. Wow. Yung papa eh. Hindi naman yung panyanin nga eh. Ika rin yun. Tubitor na rin yung mga kuryente. Anong mo pa kami kung ano yung Dati ba? Di ba? Ay malaman. Sukal-sukal. Maka-infant na eh. Maka-kaya. Maka-incubator na parang eh. Uy, hindi ba nga nakakapaya ng pali din? Apisang may kaya. Sige ba daw? Sila kayo? Kulit. Pagpalto na. Mga pagpalto na pala. Paano pag-check ba? Ha? Tama pang kain eh. Pag-break eh. Tutok iba. Kasi na kayo. Sige na lang. Bakit? Mamisalita mo. Tama isa mo. Mamisalita na mo. Yan ang bibig siya pare. Linutukoy kung gusto ka na ako kayo. Lulito mo eh. Jadi mga pare, ato yung purpose. Sinawa na ka. Haluto mo rin. Mag-isa din ang matatagol. Wala, hindi ko pa. Magpalayo ako. At ka kaya? Ala yung kaya. Sabi ka ta kasi. Tapos pala ka lang mo. Hindi mo lang negosyo ngayon eh. Eh? Kubitan po. Tiga kaya na eh. Masali ka na eh. Ato yung asa na ka? Ito pa nga pag-tapig na eh. May nakongkit. So mag-yakit. Malata ka na. Siya ka-shift to the camera. Pwede mo nang biyana. Nando.
Pagbulit lang. Hindi, ito kasi, reference. Kahit di ako sumikat, okay lang. Mas importante yung kapalit na ng pasyente natin. Ito kasi walang pagkalubog to eh. Kasi ito, therapy to. Paano natin pinapagaling ng mga pasyente. So, wala sa lahi namin at sa mga taong tinutulungan natin, ito yung maalala tayo. Ano yung yung bidensya, di ba rin? Masabi kasi magpento ka lang ang magaling. Gagdating, hindi ko nga magaling. Kupang, oh, tramo, ini, iya, ika pa. Ika pa kanya din, pagtsaga ako niya. Malamba niya yun. Pandemic ka pa. Pandemic ka pa, ulo na yung budget. Ito nga na yun, budget. Ano na yun? Ano mo talaga? Buta, maging milyones yung utak. Sabi yung magandang limawan yan, iba't yung Pasko. Yung simple pinamo mo niya. Dapat na bagong Pasko na pare. Bakit yung Pasko? Di ba rin? Aba, matay kanyaman. Eh, samasa ko pa. Ang makasama siya. Baling bago na lang akong pera. Baling bago na lang akong pera. Di ba rin? Kasi mga nila pare, may limang kento. Change ko ba rin? Kung na pa. May pag may kang matagod ba yan? Pagkali kang gulong man. Susubo lang yan. Masayang gulong, pati malaw yan. Kakalibo yung gulong ba? Gulong ka, pati yung mga sisuma. Kaya na kayo mag-get. Mayaman ka na, buta mag-dilatin ka, hindi mo kinakula-kilala. Dapat na dyan ang Wala ka, wala ka. Wala ka, kaya ako lulumakan pa rin yan mo. Tubog-tubog mo muna. Tubog tayo, wala. Tawa. Siyempre, mamakyak yung tubog yung abog yun. Iwan ko. Kasi yung taon, wala ka abog yun. Nakagawa mo rin eh. Sabay, kaya pa naman. Kasi pa kanina eh. Kontra niya, ito pare. Tandaan mo. Ayun, oh. Siya. May kontra eh. Kung nakakatuwa kasi guys, nung bago pa ng ano rito, talagang hindi makalaman ng gusto. Bigong-bigong yun. Yung daan, di ba? Buhay pa eh. Dumani pa din, buhay pa eh. Matibay ito eh. Pag kailangan ka rin ba dyan? Kasi yung siya gusto ko niya. Pero malit lang. ganyan, siyempre, ganyan. Kano ba? Hindi naman pwede yung maliit masyado. Isang upuan lang, kulong lang. Sa labas lang kasi. Para hindi Kaya na pag ganyan niya na. Magkano magganyan? Mabot na magkano? 20? Ay, Ako ng 20 yan? Zero lang ang uber, di ba? yeah, kaya bakal. Baka na, di ba? Ang tubo lang ano? Siyang gagawa. Ang tawag yan, trusses? Yan, trusses. Kasi, Kasi nga trusses nga, di ba? May ganun. Tapos lagyan na ng konting-konting ano, bakal-bakal. sumupulungan mo yung pagkakas. Tube lang, pwede na. Kasi siyempre yung motor ko, hindi na yun. Gawin ng gate. Kasi yung question eh, si Happy ako. Hindi ko siya nagkamotor. Hindi pwedeng iwanan. Kaya mo napalitan mo. Oo. Ano ba yung motor? Sidecar mo. Saan? Sidecar mo eh. Eh, parang. May sige kaya, sidecar mo. Ano na motor na ako eh. Wow, ha? Wala yung wala. Parang pagdalaman. Wala yung wala.
Isa na siya bayo. Ano pa rin pala yung malinggo. At yung ina-out ang pala eh. Kaya kasi pala yan. Hindi pa rin yan. Pera ka lang pati. Sa sa'yo hindi kita kanapan. Nawaling na lang. Yan. Oo, takapang kaya. Hindi akong shock. Sino mo tulong nito, manita? Ang boss mo, okay, di kaya, tika mo talaga yan eh. Mabigay ka naman pare. Sino mo gusto yun? Simple nga, kilo rayot eh. Hindi ako ba gusto ka pa eh. Gusto ka pa. Dito pa doon ko sa mga nabigay mo. Ang daling mo ng pare, ito ang nagiging mo yan, mas ibigay ito na ba? Sumawan ka. Ay pa sa resenta kasi kung bali mo yung gawa. Masong ka, masong. Oo, pero ito ka pare, ikaw ang forma. Hindi ka mag-design. Okay na kaya naman kaya nga. Okay na gratis. Buwa, makating ka labor. Paano wala ka galing ka pa? Yun! Ang tanyaman na pare. Sito na natin, masaya kayo maniwala pa. Lalo, ikaw, tanong. Di ba guys, no? Kahit ko gagaling kayo, pag-iayat ko siya ng ganyan gagawin, eto lang tali eh. Papaganda pa rin. Ikaw, wala naman ikaw dyan. So, ito si kapatid Loreto, ito, hindi na ba sa akin, sabi ko sa inyo guys. Ito yung taong na parang kung walang mula nung araw. Hindi kami kumakain ng ano nito, tuyo. Gasa. Mga pagagawa ng carburetor ito eh. Finishing touch na pagaling na. Balik na ng gusto. Kung mga kalay mo na. Kaya ito din, ganyan din. Iba po siya. Napagaling mo sa sanin ko, sabi mo siya parang agad doon lang eh. Kasi, papaw, maawa naman. Pa, ito, lumalambot na mahal ba? Eh, gagalaw mo na ba? Ganito mo pare. Okay. Okay. Ha? Bago? Ako kulo. very malam. Yun. Nakakalo na siya. Okay, guys, yun. Oh. Yan. Nasabi ko sa inyo. Dalawang kamay, tas mo. Uy! Tatas sa dalawang kamay. Diba? Thank you, Lord. Diba? Yung gano'n mo konti, ganyan yung mga batak mo. Okay, isa. Ano, dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Guys, nakakita nyo naman yung namin ito guys. So, cut po muna to. So, ito na talagang target ko. Kakat po muna yung pelikula namin. The rest, haba kasi yung pelikula. So, tabangan yung uli. Yung aming pasabog. Hindi nyo rin. Hanggang sa muli. Po si, ito yung pagkipin to. Ito po yung aking upper limb, left side, therapy, finishing touch.
kay stroke patients. Bakit finishing touch? Kasi nga po, nakakalakad na siya at nakapagtrabaho na. Since na upper left side na lang ang problema niya, kaya tinatawag ko itong finishing touch kasi po, sinimulan ko dati nung during pandemya. Yan na, makasabihin nyo naman bakit finishing touch? Ano yan? Simento. I mean, napalakad ko na siya, pero kailangan ko lang tapusin yung unfinished business ko. Para naman na mag-gamit na lang closure therapy. Sabihin nun, tapos na. Okay na. So guys, maraming salamat po. Please don't forget to like and share, subscribe, YouTube channel, Moderno Magpipinto, TSD, Travel, Stroke Therapy, Speed Recovery po, kung aking target. Kasama natin ang work. God bless po, all you guys. Ingat.